Yuzong against the Glue. Si Baksha jungle. Or should I say, not even, kasi nakadepende pa yan. Tama. Dito sa magiging last hero ng Apbren. So, nakalatag na lahat ng mga posibilidad dito para sa kupunan ng Apbren to pick. They might get the Yuzong denied from them. Yan ang naging resulta nun. But for them, it's going to be the Lapu-Lapu. It's full on Open pala dive Lapu. para Sino sa ba tong Apbren sis? while Sisi they're pala just yung katabi ni waiting Kan. para dito kay Shizu na makapag-scale. Isa sa magiging worry natin dito for Apbren is that mahihirapan din silang counterin masyado yung pick-off mula ng Mga isang bata unless ngayon, no? Pag may sinasabi ka, kung hindi nakamura, nakasabi agad ng tanga o kaya bobo. Grabe yung mga papalaki sa inyo ng mga magulang. Kailangan nyo lang gawin ay scan ang QR code para Thank you, Donna Grace. Joshi, you were No, grabe yung mga tabas ng mga dila ng mga kabataan. Isa sa mga naging sagot ng Apbren doon sa Chopic would be marksman na kayang magdala ng Purify, and that would be the Clone. So, yung Harley na lang, isa sa magandang option ni Brusco para ma-pick off dito. Ang kaso nga lang, napaka-ilap. Nag-uumpisa natin yung kabila, nagbabangrilan na yung dalawang gold lane dun. Babalik pa rin siya sa sombrero niya. Abang, serye para kay Brusco. I think it depends dun sa magiging galaw dito nitong si King Kong or should I say ni James Panks. Si Spider-Man pala yan ni. Junglers ang binida natin mula sa simula. Spider-Man pala yan siya. To dish out the damage na kinakailangan ng parehas na kupunan para makuha or para maibalik ang kanilang team on to the winning column. The start is off dito mismo sa kalagitnaan and Aqua immediately using the flicker. I think that's bound to happen. Lalo na Higit ba kay Boy Marcel? Ito yung kayang gawin ng isang Joshin right from the start. Yung threat na mabuhat ka kaagad Parang plus the damage nag-ano yung Onic ID ng lineup nila. Agad na mamatay. Again, another flicker burned from Apbren. Ito yung yung live ko, MPL PH, Onic PH, pero yung tinitingnan ko, Onic ID. Awita. It's quite a surprise din na wala pala tayong nakitang Valentina. Picked nor banned. This was just hello, baby Kate. Thank you. Pero wala pa naman mga ultimates. Deadly Magic is not there yet. So for Onic, it's all about the risky moves here. King Kong, sasalubong. Wala na yung sombrero. Uy! Nawala! Ayun. Patay si James Panks. Baby Yang to. Uy! Hello! Hello, baby Yang. Kanilang gold, but again, a kill is a kill, a delay is a delay. Sobrang crucial ng positioning na yon na meron si James Panks. Hindi ka po naka-live. Death dito kay Super Friends, but unfortunately, or naka-live. Hindi pa rin siya level 4 at that moment. If meron siyang Deadly Magic, Thank you. But noticing that, King Kong eventually, pinuntahan niya na ng mabilis yung kung saan man pupunta yung Harley. And yun yung binabanggit mo kanina, aabangan lang nila pa ulit-ulit. And this begs you the question, kasi nagtatrive yung Harley sa mga matitindi. Naka-live, di makanood ng ibang live sa main. Oo nga eh. 4-0, 3-0, pero ngayon si James Panks pa ang naunahan. It seems like walang kahit anong contest na gagawin ng Apbren. Thank you sa dalaw. Dalaw ako. Eto, idadalaw ko yung isa ko ding out. Wait lang. And that's a big objective take agad dito para sa Onic. Katulad sinabi niya, alam kasi agad kung saan lang babalik si James Panks. So they're pushing him onto the brink na mako-caught off guard siya kapag nag-space escape siya. Gonna be real hard for Apbren, not unless ma-maximize sila yung every Deadly Magic na meron si James Panks. But unfortunately, nahihirapan nga siyang abutin si Super Friends against... Ay, nakakaloka yung live mo baby Yang Plus may threat pa na pwede siyang... Dalawa yung screen mo Yeah, kakarating lang din nitong Sinova sa powerful. Level 4. So, hindi talaga siya makapag-dish out ng full crowd control na dapat sana magpapadali ng buhay nitong si James Panks. So Apbren hold off for a bit, pero yung Onic nakakuha na sila ng halos 1,000 kalamangan, and that is King Kong making efficient rotations around the map dahil maglalaban na naman itong dalawang to. Hindi sila magkakamatayan pero nakaabang ang Onic PH. Shizu in a tight spot para makakapag-back away. Sasalubungin na ni King Kong when it turns to Sands. An easy kill onto the top lane. Sabay kuha na gold plating para kay Savero. Tol, simpleng ikot pero rock nakuha agad nila yung gold laner. Alam nila na mapapaback ni Savero yung Claude. And again, inabangan lang din just like what they did doon sa sombrero ng isang Harley. Abangan mo yung BMI. Thank you, Yana. Kumbaga may ano yun, sige, G, palagan tayo. Pulang ganyan, di pwede yan. Dapat bawal yun
sumulpot na back siya, and that was already the rest. Yep. Onic PH building up to a 2K gold lead. Not a lot of fights actually happening, pero Pero ngayon, yung sipa, nakatama naman, and it's gone off guard na naman. Aqua will be the first casualty. Kill VJ, talong away. Pero double down agad dito yung mga frontliners for Onic. Meanwhile, may Split. kapit naman para kay Nova. Kapit doon kay Brusco, inilayo sa laban. Kill VJ will pull Buhay pa down. yata yan. Habang Buhay pa yan ay si Brusco. makakaligtas pa rin. James Oy! Bangs! With a space escape. Girl! Hindi napatama kay Ay! Double kill will seal the deal. At makakalamang pa doon ng Onic PH. Kala ko mamamicro na eh. Kantay on to Kirk on the mid lane. Pero balikan natin yung mga nangyari. That is too much to handle for Apbren. tol, munti ka na. Yung outplay, pero uno reverse card, says Kirk, as he takes down James Banks. This is what we've been telling simula pa lang ng serye na to na ang key to victory ng Onic Philippines dito ay invade yung jungle ni James Banks. Huwag hayaan yung mga heroes niya like Suyo and even the Sardian, even the Leomord, kung Leomord man to, na makapwesto at makakuha ng mga farm na gusto niya. Because of that early rotation na ginawa ng Onic Philippines, up to now, sinasakal pa rin nila yung Harley ni James Banks. Hirap nun, no? Kasi kala natin laban-laban na. Pero tila ba bumawi-bawi agad dun si Kirk sa Apbren. Yeah, I think yung karamihan sa mga nagiging galaw dito ng Onic Philippines is just them going full dive. Great Shun po din galing dito kay Brusco para makatakas siya, pero si Kirk na naman ang kanilang punteriya sa ngayon. That's Shoutout me an easy Maklam. kill para Hello. sa Apbren, Thank pero you. hindi natin may kakaila na Onic pa rin ang may hawak ng mapa. 2.8K ang kalamangan nila ngayon in terms of gold. Good pick up mula doon sa Apbren sa pagkuha nila kay Kirk and also getting that turret doon sa may itaas. Somehow ay mababasag na ni Kel VJ. But unfortunately for them, may nahanap pa rin trades yung Onic na. Kuha pa rin sila ng Torres sa baba. And because of there are no turrets available na outer doon sa bottom lane, mahihirapan ng gumalaw si Shizu. And again, they're hitting two birds with one stone. Sinasakal nila si James Banks and the way na nagre-react yung Apbren sa ginagawa ng Onic Philippines, nawawalan ng espasyo si Shizu. Parang yan ang magiging kwento ng laban na to. It's Apbren waiting for Shizu to actually scale. At dahil dun sa impormasyon na ibinibigay nitong si Savero, hindi talaga makapwesto ng maayos itong Apbren para sorpresahin sana ang Onic with like the full burst lineup na meron sila led by James Banks, who finally got his skill almost 5 minutes into this game. May lalabas na naman tayong pagong, but that is gonna be in the position of Onic Thank you, Philippines na Simple nakapwesto Boy. na itong si Brusco. Dapat While ano, Savero pangalan is mo, putting in hindi work at the boy. top lane. May Dapat bonus pa man, kasama, wala simple kang man. major objective. Grabe, Thank akala you. natin, kung akala natin Onic will play Thank you, on a Joy slow Boy. play style. But sila pa ngayon yung mas mabilis umikot Thank you, sa Tong. mapa. Exactly. Nagmadali sila doon sa first 6 minutes na nagdaan, invading jungles, getting outer turrets, pumapwesto dito sa objectives. And it has been the story na nangyayari ever since na nag-start yung laban with King Kong. Hello, mga Just kamera. rolling, just Oo. casually Thank you, rolling Maki. doon sa mga pwesto na hindi siya ini-expect ng Apbren. Another free turtle for Onic Philippines. This could balloon up the lead to 4K. Iba, yung nakikita natin sa kanila sa ngayon, hindi ito yung nakasanayan nating Onic PH kasi bababad at babalagbag talaga sila kung sakali. Pero ito na yata yun. Balagbag na naman. Zipa out to Nova. Being taken down. Ando naman ang Black Dragon form. Sabi nakalikod, nag-zone out doon si Kirk. Habang si Kel VJ gusto mang tumulong. Pero Ipit. Flicker has been exhausted. Medyo may ipit ang mga members dito ng Apbren. Meanwhile for Onic, they've got what they want. Kaso nagkaroon ng trade. That was a 1-for-1. Nagkapatayan ng dalawang nating mga roamers. Sinong But at the end nanalo of the sa day, first it's game? still Onic. Game Yun, 1 pa trying to lang. go for next. Oh, Shizu with a BMI. Roaming around naman si King Kong. But still, they've got the turret sa babentang baba. Yung ginagawa ng Onic Philippines na to, talagang tinatanggalan nila ng way para makapag-farm up yung mga scaling heroes ng Apbren. Even James Banks, yung kanyang early 2 deaths, enough na, ano na yun enough na senyales na yun na okay. Yung Harley, Nasaan hirap yung, na ano? early. Mahihirapan makabago Hindi ko yan napapansin unless yung magko-commit sila heartbeat. ng matindi doon sa mga heroes ng Onic Nasaan? Philippines. And who are you gonna be Saan committing to? nakalagay Si Savero, yung heartbeat? na may mataas na mobility na every single time nakikita kayo. Si Super Friends na kaya Yan ba yung mag-ultimate heartbeat, lang. Si yung King Kong, 8, napakaganda. 9? Even si Brusco, kaya niyang gawin lahat ng yan all because they are on the lead to 5K. And Kaya- this is the reason why hindi natin super recommended sana yung Harley. But let's see, they might find a window. Hindi. Pero sila pa Asan yung mga heart rate butas nila? dito ng Onic. As Super Friends on the back lane, will zone out the rest of the Savero? members. Nasaan? Tapos si Savero na makakapitan agad ni Down. Nova. Being taken down. It's going to be a one-man down for Onic. Meanwhile, tuloy pa rin ang back of the Black Kasi Dragon suot na form. nila yung Nakakalaman ano sa yung members Wancho. ng Suot Apbren. nila yung It's a one-man smartwatch. down, takedown for Apbren.
wala. Kanina sabi ni Dito sa koponan Super Prince sa, ng Mark, AP sa Bren, mic and check instead, kanina, it's gonna ano be eh. Onic na May malalagasan kita na ng daw isang yung ano buhay, niya, and now it's the heartbeat B's niya. turn to slowly turn things around. Nakuha na nila Gusto yung niya daw value tumaas, ng, gusto niya daw grouping mag as the rope. 160, Hirap na rin 180, gumalaw gano'n. yung mga backlines, and it's all because of Nova's positioning. Nasaan as well. na? Kung makikita din natin for AP Bren, isa si Nova sa mga Ayun no, tignan mo si Sabero. May kita yun sa kamay niya, nakasuot. Niya, that would be friends or even itong si May Sabero, kita sa ang laki camera. nang nawawala sa Nakasuot damage na sa output kanila. ng Onic Ayun no. Philippines. And kung may iwan naman si Kirk dun sa backline, punishable naman, knowing na merong Mukhang laban Olat sa on ID the other art. side. So, for this Mukhang Lord Olat. take, kailangan Naubos ng sa Torre ng pala Onic nila, Philippines no? dito ay Naubos yung i-turn outer Torre. hanggang sa mapilitan at mapuwersa ang AP Bren. Ang galing na Ba sa naman kasi 4.8K parang naman ang nagpa-practice halaman yata ng ang- Philippines na pababa. Parang Ng naman AP nagpa-practice Bren, yata Bren Onic has ID. 2.5. Meanwhile, a lot of lanes are being shoved sa ngayon nitong Onic PH at tila hindi nila binibitawan itong Naka-Marcel unang si Lord ano, ng si laban na Kiboy. ito as it is down to 50% of its health. At sabi nga natin kay Nova nakasalalay ang gulo, ang mahanap na gulo ng AP Bren. Pero mukhang pati yun ay Oh! pinipilit ipalayo ng Onic. As the Wave Dragon will be committed, pero paatras, pinatras si members doon ng Bees. As soon as bumaba sa 25% yung buhay ng Lord, sige, pindutin mo na lahat ng Baka, ulti. Mark. Daming requirements. Baka eh. di pa Nakita nila, nakaset. okay, si Shizu nasa top lane, long lane, okay, burst natin. Nung nakita nilang may papasok na Nova or even James Pax, Kala ko makikita ko na. pindot na si Brusco doon sa kanyang sipa. And also, one good zone, it would be putting Super Friends on the front line. Alam nila na walang pang papatay doon sa Jushin. Alam nila, makakatakas lang din if ever mag-target ang AP Bren. Perfect Lord dance for Onic Philippines. This is a methodical approach na ginagawa ngayon ng Super Fam. King Kong and Super Friends tends to share the damage na ibinibigay nila doon sa Purple as the Lord is already marching down sa may bandang ibaba. Shizu, one at the front line. The Beast, sinusubukang gawin ang kanilang best para kahit papano ay madepensahan itong pinakaunang Lord. The energy shields are still gonna be available pero hindi yan papansinin ng Tumulo Onic. na. Ito pa Okay. lang sila sa ngayon. Dito talaga magaling ang Onic. Trying to find map maneuvers laban sa mga Bees. Outer and inner turrets ay mapapabagsak na nila. Even the protection here sa pinaka-base turrets ng EP Brena ay mapapop na rin nila agad. Hirap ng nagiging buhay ni James Pangs kasi if he wants to commit to a certain target, lahat ng target niya kayang mag-dash out ng mabilis. And if ipipilit niya na habulin ng habulin, siya pa yung bibigyan ng Onic Philippines. Masyado siya maraming threats na kailangan alalahanin eh. Kailangan niyang isipin yung gulong ni King Kong. Kailangan niya isipin yung sipa nitong si Brusco. At Ito pa. bago pa sila sumubok gumalaw, nandito na si Sabero to dish out the information gamit yung Mountain Shocker. So again, the fortunate thing para Ang sa sakit kanila, yan, nakakapagpalag sakit pa na rin ng naman Hardy sila, ni but James Super Pangs, ha, Prince, pero- makakalahati lang ang kanyang buhay, but he is A-okay. For AP Bren, I think the idea here is to find someone to burst down at hintayin si Shizu na makapag-scale. And they have to force it, hindi lang basta hanap. Kasi nakakahanap sila, yes. May mga times na nakikita nila si Super Prince na nasa harap and even sa Vero. But again, they can't finish off. Nakakapagsimula sila ng pick-off na gusto nila pero hindi natatapos. Why? Dahil isang dash lang, okay na. Buhay na yung Onic Philippines. Yep. They have to force it and they have to burn a lot of their resources just to get that. And they have to pick their fights. Kailangan din nilang mahanap yung pwesto kung saan komportable itong si Shizu at walang threat sa kanya. Kasi pag dumating na rin itong si Kirk, Petrify, tanggal yung Blazing Duet kapag wala siyang Purify. Kailangan dito, keyword is instant kill para sa AP Bren. Nakita naman na kay Super Friends, pero Super Friends, super relaxed. He didn't even use the flicker. Pero ngayon, ito yung hindi relax. May nakaabangan, pero nice instinct Tanyo there yun. para sa AP Bren. Nakaramdam na merong kakaiba. Itong si Shizu right just around the purple objective na meron Okay. itong AP Bren. Hindi makukuha ni James Pax yung kanyang purple objective. So tila ginugutom ngayon ng Onic PH ang AP Bren pagdating sa kanilang mga jungle objectives dahil nakapwesto na rin itong si King Kong towards taking that Lord for themselves. Fortunately para sa AP Bren, wala pa namang nababasag na inhibitors pero dahil sa 4,000 lamang ng Onic PH, willing si King Kong na hawakan itong Lord. And nakikita rin naman natin kasi yung mga waves ay hindi pa masyado pabor for AP Bren. Kaya ang dami nilang iniisip dito na problema. Yup. And gagawin lang ng Onic yung same thing na ginawa nila during Lord 1. Sasayawan. Walang score? Wala pa. Ay, may kita nyo yun sa taas, guys, pag meron ng score o wala. The moment Shizu shows himself,
down bottom lane. It's a perfect time for Onic Philippines to burst down the Lord. Huling sipat nitong si Nova. Nanalo Onic 60% Idol. yung i-burst down na talaga ng biglaan. CCTV ni Savero is enough to push Apbren away para makuha ang isa pang Lord ng laban na to. Oh my goodness! You were the one na nakita sa CCTV ni Savero at sobrang laking bagay niyan for Onic Philippines. As much as Apbren wants to fight for that Lord, they just can't. Hindi pa kaya ng damage pa. output ni Shizu. Knowing that meron naman na siyang Trinity, yes. Pero sustainability-wise, I don't think na mabubuhay si Shizu once na mag-dive siya doon sa backline kapag wala doon si Nova, kapag hindi nakakapanggulo doon si Nova. But the thing for Apbren also is even James Punks, hirap na siyang humanap ng papatayin ngayon. That is gonna be the question. Nahahanapan nila ng sagot ngayon. O mahahanapan pa ba ng Apbren dahil kakatok na ang Onic PH na merong anlos 6,000 kalamangan in this fight. Ang goal ay patumbahin yung kanilang mga inhibitors pero tila ba yung isa ay bumagsak na si Super Prince. Kumalaw na rin. Okay, nangunguna na agad dito. Sa may bata si James Banks, even connecting the deadly magic onto Kirk pero hindi sapat. That's not an instant kill yet. At ngayon naman magiging showtime para sa Onic. As Brucicle goes in with a wave of the dragon, Nova agad na matutumba. Lasakop sila agad dito. Grabe talaga yung sushi, nakakabwisit. Pero wala. Buhat-buhat lang. Pero instead, sila pa yung makakuha ng dalawa. Buhat lang ng buhat. With a double kill. Sobrang tagal ng katahimikan na nakita natin mula sa Onic PH but as soon as they fought, nakapagpabagsak sila ng dalawa na may kasama pang inhibitor. At ngayon, nag-aabang ulit. Napansin. Conceal play. May James pang sa likod. Oh! Taking him down in an instant. At ano naman yan, si Shizu with a blazing door. Pero wala masyadong abot. Uy, grabe! Nakadalaw si James Banks pero sa bagay low naman si Brusco. Para sa Onic PH. Tol, iniba na lang ni James Punks yung approach. Nasanay sila na nanggagaling ako sa harap. What if likuran ko naman sila ngayon? Yun yung Oo, sakit naman ng Harley. Ang nakakainis lang dyan yung hero ni Super Prince. Okay, sa libro niya, nakita niya na teka, walang nag-check, hindi nag-ulti si Savero, edi bigyan, nakita niya sa likod mag-isa ngayon ang Apbren is trying to get what they can against Onic. Kasi yung problema ngayon ng Apbren, hindi yata nila na-anticipate na mababasag din yung top inhibitor turret. Now, that's 2 lanes that they have to worry about pagdating dun sa kanilang mga super minions. Sure, nakakuha sila kahit papaano ng napakaraming gold from that specifically. Itong si James Punks na leading in terms of damage dealt. Pero yung pag-approach nila sa susunod na Lord ng laban na to, it's gonna be a little bit difficult considering na kailangan din nilang alalahanin yung bot lane. Unti-unti na ginagawa ng Apbren what they have to do in this game. Kahit pa sabihin ng sinakal si James Punks during the early and mid game, nandun pa rin yung damage output ng Harley. You won't remove it. Kapag nabuo niya yung mga items sa kailangan niya, masakit at manunuot pa rin ang isang Harley. So, they just have to pick their perfect target. And for Onic Philippines, they need to be wary enough. Kasi ang daming galaw ni James Punks na baka bigla na lang sumulpot sa harap nila. At kakasabing pala sinakal, that's past tense. Kasi sa ngayon, hindi na nila nasasakala. Basta-basta si James Punks. Pero nilarush na naman, it's going to be another Lord, free Lord para sa Onic PH. Free Lord, Kita mo no? yung ginawa ni Shizu sa babae. Nag-invest na siya ng oras para sana mas slow push itong bot lane. But then Onic managed to take advantage of that by getting this Lord. Inunahan na niya, kumbaga, para pagdating sana ng Lord Dance, nandun na siya. But unfortunately, naisip din ng Onic Philippines na unahan na natin. Huwag na nating sayawan yung Lord, i-burst na lang natin agad. And that's courtesy of also Kirk and itong si Super Prince na nagpapakita lang dun sa gitna. Alam nilang wala pa naman, di pa sila kayang patayin or kaya silang patayin, but Apbren would burn a lot of resources just to do that. Naghahakbang ang Lord sa itaas ng ating mapa na Apbren. Isa na lamang ang inhibitor na kanilang sinusubukan na madepensahan bago makarating ang Super Fam sa base. James Punks using the deadly magic pero antala lang si Kirk ng bahagya. Dahil kalahati lang ang kanyang buhay sa ngayon. Brusco sumusubok na naman and Super Friends and the rest of Onic Philippines are gonna be bursting down this inhibitor. Okay, ang dami lang kailangan kaharapin ngayon. Pati yung Lord na mababawasan. Easily manageable and blow para sa Apbren. Inevitable talaga na mabasag. Inhibitor turn na ngayon. Mahuhuli ganda. sila sa real world population. Ito yung habol para kay Shizu. Blazing doon tumatama sa mga members ng Onic. Kaso kailangan niya mag-BML out. That's si Kirk. Nova? Pati na rin si Nova. Uy, Kirk! Ganda nun! Let sila tatamaan! Talaga naman hindi! GG's. As well, Shizu is doing it! Kaso nga lang,
was Ay, still legit active ba? even here. And Onic Charlotte PH Chish. ay ngayon ay nagdadual at aatras ng konti. Immortality was popped off but instead Kala ko GG's grabe na. yung klaseng close-off na labanan. Yun na sana yun para kay Kirk. Akala natin sa leeg na yung tama. Pero hindi pa rin naging posible kasi Oo. kung sino yung gustong hindi maiwan ng Onic PH, yung pa yung natira. Okay, nag-go na dito yapa na member ng Onic Philippines pero Do Sino it. with a shield, placing no what? Kiniklear up Oy, yung base. ay! Yup, yung minions. Nakapag na rin doon yung Okay, minion. Pero instead, Down. Ayun, magkakaroon GG's pa rin na. dito ng Onic James Pax. PH and James Pax, the only GG's. will go down as well. Tinatapos ng Onic PH ang laban as iti game number 1. Kaya nga Onic Daime, wait for the right time to strike. It's Sonic Philippines taking game 1. Akala natin tapos na